Father, and of the Son. Ibig sabihin, this is the Great Commission. Ginamit niya itong verse din ng CCFN, the Great Commission, o Christ Commission Fellowship. Ibig sabihin, the Great Commission, but make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, Holy Ghost. So, if you really have wish to follow His commission, unang-una na yung baptism. Makuha mo yung right baptism. Kaya sinabi ni Paul sa kanila, magpapaptize kayo ulit in Jesus' name. Kaya nagpare-baptize sila. Nabasa niyo? Nagpare-baptize sila. Iba kasi ano eh. Sa Evangel ka kasi ano eh. Hindi naman part of salvation. Hindi ata part of salvation. Hindi baptism per se salvation. Ang salvation yung repentance from ignorance. Yung kasi, di ba, you accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior. If you truly accepted Jesus Christ as your personal Lord and Savior, you would have repented from your unbelief. From your sins of unbelief. Yung sins na ignorance, yung ayaw mo alamin. Magkakaroon ka ng hunger sa Kanya. Magkakaroon ng change of heart. So, let's talk about baptism. Baptism per se does not save us. Pero, yung answer of a good conscience, kasi nagbago yung puso mo eh. Yun, your conscience bound to do the right thing. Nakuha mo? Hindi pwede na you are born again, you have personal relationship with Christ, tapos kung ano yung pinapagawa niya, nalaman mo na ayaw mo pa. Kung di mo alam, you can wink. Wink niya, di ba? Pero pag pinahayag na niya, you must, ano na, yung ginawa ni Paul eh. Hindi naman niya kinondem yung mga taga-Ephesus na hindi niyo alam to eh. Pero nung nalaman nila, they did the right thing, di ba? Okay, pakibukas. 1 Peter chapter 3, verse 18. Ay, minuto lang to, no? 1 Peter 3:18. Tagalog naman pa eh. Pahiram na. Hindi ka mamanong. Pero kung binasa niya, maintindihan niya. Oo. Oh, sige. Tagalog naman eh. So, pakilakas na lang. Sapag si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid upang tayo ay madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman ngunit binuhay sa Espiritu. Parang sa NIV, ano yan eh? 2021. Na ng unang panahon. Na ayon sa tunay na kahawi, ngayon nagligtas. Sa mga katibagay ang bautis mo. Hindi sa pag-aalis ng karamihan naman, hindi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagkabuhay ng mga buhay ng Diyos. No, nakaligtas yung bautis mo, hindi? Narinig niya, no? Kasi hiling ng Diyos. Ulitin mo yung part na yan, yung nakaligtas yung bautis mo. Sa 21 na buhay mo, na ayos sa tunay na kahawi ngayon nagligtas sa makatwid bagay ang bautismo. Hindi sa pag-alis ng karamihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos sa pamamagitan ng pagkabuhay ng magulang. So, na-save. Baptism save us, but not the flesh, yung paligo sa flesh. It is the answer of a good conscience towards God. So it's saved. Ganito yun. Let's talk about salvation. When God reveals Himself and you follow Him, yun partner niya ng pagtanggap or pag-receive as Lord and Savior. If you love me, you will obey me. Yes. You cannot say, I accepted Him as Lord and Savior, pero yung pinapagawa niya, ayaw mo gawin. Kailangan magkaroon ng change of heart. Yung change of heart ang magliligtas eh. Yung change of heart ang magkaroon ng desire, I want to follow that. Sabihin pa rin, hindi kami ligtas sa simbahan kami. No. Ito yung hindi ligtas. Ito yung hindi ligtas, brother. Pag kailangan magkayo, hindi ko sasabihin hindi ligtas eh. Ang sabi ko, merong time of ignorance, diba? Diba? Merong time of ignorance. Ganun din sasabihin ng Katoliko, di ba? Di ba? Ganito yun. Titignan ng Diyos yung puso ninyo.
gusto niyo ba, open ba kayo for repentance? Open ba kayo for correction? So, from Catholic to Protestants, iisa lang tingin ng Diyos yan. Do you have the heart? So, hindi yung alam ninyo, alam mo na ba ito, nagawa ko na ba ito, hindi. Kailangan, do you have the heart na gusto kong ganapin ito? Pag sinaming gusto ganapin, if God will show something to you, what is His perfect will? Are you willing to follow it? Yan yung true test of accepting yung personal Lord and Savior. Ito kailangan natin kuminin eh. Hindi lahat nagsasabi na Lord, Lord. Diba? So maraming nagsabi, tinanggap ko na si Jesus Christ. Pero pag dumating na sa time na tayo, kailangan na mag-obey, ayaw na. Diba? So, we'll enter the kingdom of heaven. So it's a test eh. It's a test. Every one of us will face a test. Yung Katoliko will have a test, yung Protestant will have a test, yung Pentecost will have a test. Yung mga hindi sila bound for the rapture, yung maiiwan sa tribulation. In one way, in a certain level, titigil sila. They don't want to listen. They don't want to talk about it. They don't want to share about it. Diba? Nakakita na ba kayo ng Christian? Parang na-board sila pag-usapan yung Word of God. So, pag marami ang member ng church, sigurado meron yan. So, ito per individual ng salvation. Individual. Kasi we have individual ano sa Diyos. Narinig mo na yung wise virgin, foolish virgin. Ten virgins. Ten virgins. Parable of the ten virgins. The parable of the ten virgins. Matthew 25, verse 1 to 10. Hindi pa narinig. Okay. Matthew 25. Nagkwento, mabasa na. Jesus sent Jesus para po. Jesus sent. Yes, sa kwento. Sige, ulit mo na. 5 minutes more.